20, 14, stop. Narito na mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Bidding para sa bagong power supplier, sinimula na ng SFELAPCO, San Fernando LGU, planong imbitahan sa proseso. Nalalapit na konstruksyon ng Cavite-Bataan Link Bridge, pinaghahanda na ng Bataan LGU. Repair shop, 2 beses nilooban ng magnanakaw, refrigerator at cellphone, tinangay. 2,000 kalumpitenyo nagsalo-salo sa 500-meter longganisa budol fight. At Women Entrepreneur Trade Fair, mabibisita sa Walter Mart San Fernando hanggang March 26. Ako po si Jennifer Salenga, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to, oras na po para sa mga maiinit na balitang Central Luzon. Nagsimula na umanong tumanggap ng bid mula sa mga power generator ang San Fernando Electric Light and Power Company of SFELAPCO. Mayroon na umanong renewable energy supplier ang nagpahayag ng intensyon na sumali sa bidding. Plano naman ng SFELAPCO na imbitahan ang lokal na pamahalaan ng San Fernando upang makapag-obserba sa gagawing competitive selection process. Ito ang balita ni Jenna Lumbang, Parungaw. Binigyan ng Department of Energy ng 6 na buwang Emergency Power Supply Agreement o EPSA ang San Fernando Electric Light and Power Company o SFELAPCO. Setyembre ng 2022 nang i-request umano ng SFELAPCO ang emergency power sa DOE dahil hindi nito natapos ang competitive selection process o CSP at bidding ng bagong power supplier. Disyembre naman ang aprubahan daw ito ng ahensya. Nakita po namin dahil po sa COVID at sa very tedious po yung proseso, nakita po namin by September, hindi po kami matatapos. Hindi po namin matatapos yung proseso. Kaya po naisip namin, dapat po siguro kumuha tayo ng emergency power supply contract. Para po ito po isang way na we can protect our consumer pag po na-expire na yung kontrata para hindi tayo po ma-expose sa market. Sa bisa ng nasabing EPSA, nakapasok ang SFELAPCO sa isang short-term contract sa GN Power kapalit ng natapos na 10 taong kontrata nito sa AP Renewable Incorporated o APRI. Ang GN Power ay isang coal power generator kung kaya't higit na mas mahal umano ng halos 4 na piso ang singil kumpara sa dati na 4.22 pesos kada kilowatt hour. Sa loob ng 6 na buwan, kinakailangang magsagawang muli ng CSP ang SFELAPCO upang makahanap ng power supplier na higit na maganda ang presyo. Ayon kay Ginoong Jose Babes Lasatin, ang Senior Vice President at General Manager ng SFELAPCO, mayroon ng mga renewable power generator na nagpahayag ng interes na mag-supply ng kuryente. Mayroon silang hanggang March 31 para kumuha ng dokumento upang makasali sa bidding. Na yung pong January, February po, alam po ninyo, nag-umpisa po kaming nakaka-receive na notice from other generators na baka po meron na silang malilibreng renewable source po by the end of this year or early next year. Kaya sabi po namin, parang masiswertehan po tayo, baka mas marami pa po ang magbibid ngayon. Umaasa umano ang SFELAPCO na bagong mag-expire ang 6-month contract sa GN Power sa Hunyo ay matapos na rin ang competitive selection process para sa bagong supplier. Nais din umano nilang imbitahan ang city government ng San Fernando para maobserbahan ang proseso. Then again, there is a process that we have to follow. We hope and we pray that it will be finished before the 6 months. Bearing any other unforeseen circumstances, we hope and I think it will be finished because we are already on the final stage.
of the bidding process. Pwede po namin imbitahan ng mayor para mag-witness, mag-observe po doon sa proseso ng bidding para po makita niya kung paano po ka-transparent at kung paano po namin inahanap ano po ang pinakamabuti para sa mga Fernandino. Pinanindigan naman nila Zati na hindi raw sila nagpabaya sa paghahanap ng bagong power supplier. Ang isang taong ginugol daw nila sa paghahanap ng bagong supplier ng kuryente ay mas mahaba pa sa itinakdang 180 days o 6 na buwan ng DOE. Hindi umano stable ang presyo ng kuryente kaya walang power generator ang sumasali sa bidding na taon pa ang bibilangin bago ang aktwal na kontrata. Kung pong masyadong maaga ang pagbibid natin, kung hari po 2015, meron pa po tayong kontrata, katapos po magdadaan tayo po sa selection process, CSP po, no? Baka po walang mag-o-offer sa atin. Paano po? 5 years to go pa po. Yung pong mag-o-offer, ako po, generator, sasabihin ko, Spela po, bibigyan kitang presyo. Good for 5 years from now. Baka po mahirapan silang magbigay ng presyo, baka po nag-selection process time maaga-maaga, baka po yung kung sino man po nagbid sa atin, sasabihin po, ay, atras na ako, iba na po sitwasyon ngayon. No po. Kaya po, ang ang pag-enter po ng CSP, dapat po rin timing. Ang nangyari nga ulit sa Meralco, ang San Miguel po, nagbigay po ng steady price. Hindi po niya in-anticipate yung gera sa Europe. No po. Nung pong nagkagera, nagkataas siya, nasaktan siya. Kaya ilang pong bilyon ang tinatamaan sa kanila. Paglilinaw din ng Esfalapco General Manager, hindi umano pinapayagan ng patakaran ng ERC ang negotiated contract. Dapat lahat ay dumadaan sa bidding kung kaya't hindi na-renew ang kontrata sa APRI na mas mura ang kuryente. Isa umano ang APRI sa 7 inanyayahan na sumali sa bidding noong 2022. Ngunit wala ng available na supply para sa pangangailangan ng Esfalapco. Kaya po hindi natin po pwede i-negotiate na naman po yung extension ng kontrata. Dapat po dumaan tayo sa isang proseso. Ito po yung CSP. Nung pong nag-EPSA tayo, Emergency Power Supply, humingi tayo pong quotation proposal sa 7 na generator. No? Tingnan po yung resulta ng solicitation natin. 3 sinabi, wala kaming mabibigay. 2 hindi masumagot. 2 lang po ang nagbigay. No? At yung 2 na yon ay coal-based. Samantala, ipinakita naman ng Esfalapco na sa 8 power distribution companies sa Pampanga, pangalawa ito sa may pinakamababang power rate. Pinakamura ang sa Pelco 1. Ako si Jana Lumbang Parungaw, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to. Nakatakdang maghain ng motion for consideration ngayong Biyernes ang San Fernando Electric Light and Power Company o Esfalapco sa Energy Regulatory Commission kaugnay po ng 654 million pesos na ipinasasauli sa mga consumer. Ayon kay Ginoong Jose Babes Lazatin, wala umano silang siningil na sobra dahil sumunod sila sa regulasyon ng ERC na kung walang approved power supply agreement, ang singil sa kuryente ay dapat nakaayon sa NPC time of use rate. Ang sinasabi raw ng ERC na singil na dapat isauli sa mga consumer na nasa higit 6 na milyong piso ay ang system loss charges at iba pang gastos sa transmission ng kuryente mula sa supplier patungo sa mga kabahayan. Batid naman umano ng ERC na ito ay hindi napunta sa Esfalapco, kundi sa power generator at sa wholesale electricity stock market o WESM. Gustuin man daw nilang mag-refund ay wala naman sa kanila ang pera na ipinababalik. Pinanghahawakan daw ngayon ng Esfalapco ang kanilang karapatan na magtanong at depensahan ang kanilang sarili sa ERC at sa korte. Gusto man po namin gawin yon, hindi po namin magagawa paano, wala naman po sa amin yung pera.
para po gawin namin yung refund na yon, dapat po gamitin namin yung resources namin na mawawala sa ginagamit namin sa pagserbisyo po sa mga tao. Siguro po naman, meron naman kaming karapatan na magtanong, bakit po ganon ang naging resulta ng refund? Kung po talagang umabot sa korte at sinabi po talagang wala kami magagawa, siguro po maghahanap kami paraan para po mapulfill namin po kung yun po talaga ang magugustuhan ng korte. Gusto man po. Naghahanda na raw ang pamahalang panlalawigan ng Bataan para sa nalalapit na konstruksyon ng Cavite-Bataan Interlink Bridge. Ang karagdagang detalye na balitang yan sa report na ito. Nito lamang nakaraang linggo kinumpirma ni Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Bonoan na sisimula na ang konstruksyon ng Cavite-Bataan Interlink Bridge bago matapos ang taon o sa first quarter ng 2023. Ang Bataan-Cavite Interlink Bridge ay isang cable-stayed bridge na itatayo sa Manila Bay sa pagitan ng Barangay Timalan, Naik, Cavite at Barangay Alas Asin sa Mariveles, Bataan. Layo nitong bawasan ang dating travel time na 5 oras patungong 20 hanggang 30 minutos na lamang. May pondong 175 billion pesos ang Cavite-Bataan Interlink Bridge Project. The bridge that will connect Cavite and Bataan. This is about 32 kilometers of the bridge across Manila Bay. And this will include dalawang big bridges, 400 meters yung one of the bridges that will be 400 meters and the other one is 900 meters. And this will be, yung mga bridges na ito will be yung mga cable-stayed bridge, if you have seen cable-stayed bridges. And this detail engineering is now ongoing. It's about 70% complete, and we told the President that it will be ready within the year, actually, to groundbreak the implementation of this very significant bridge. Ayon kay Bataan Governor Joet Garcia, maraming oportunidad ang mabubuksan sa iba't ibang sektor ng kanilang probinsya oras na matapos ang nasabing tulay. No, malaki pong boost yan sa probinsya ng Bataan kasi meron kaming SCTEX NLEX on one side, then we have the Bataan-Cavite Interlink Bridge on the other side. So hindi na kami dead end, talagang magiging pass-through pa kami ng iba't ibang natin mga kababayan, mga negosyo na dadaan sa Bataan to bring their products and services north and south, south and north. So I think pagdating sa logistics operations, pagdating sa bigger market for tourism, for our province, lahat yan magfa-fall into place. We just have to manage it properly. Malaki na rin umano ang tsansa na maging alternatibong lokasyon ang Bataan bukod sa Metro Manila na siyang kabisera ng Pilipinas. Kung titignan natin yung mapa, makikita ninyo na parallel ang probinsya ng Bataan sa Metro Manila, separated by Manila Bay. Kaya hindi po makakapagtaka na Bataan will really be an alternative to Metro Manila dahil nga sa location and with the connection of the Bataan-Cavite Interlink Bridge. At dahil inaasahan ang pagdagsa ng mga motorista at mga turista, ay pinaghahandaan na raw ng provincial government ang mga kalsada at ang traffic management. Meron kung nakita nyo rin, tuloy-tuloy yung expansion ng Roman Highway. Ito yung ating main highway from Mariveles all the way to SCTEX, Dinalupihan. Pero nag-announce na rin po si Secretary na ito pong second phase ng bridge is the development of a bypass road, another highway, from the foot of the bridge directly to SCTEX. So may iwasan yung dagdag na bilang ng sasakyan sa Roman Highway kasi magkakaroon tayo ng dedicated road from the foot of the bridge or from the bridge directly to SCTEX. So hindi masyado maapektuhan dapat with this road, hindi dapat maapektuhan yung traffic flow within the province. Ako si Marco Galang, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Manatiling nakatutok para sa iba pa mga nangungunang balita ngayong araw.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. Isang bagong catheterization laboratory ang binuksan po sa Jose Biningan Memorial General Hospital sa siyudad ng San Fernando, Pampanga, Huwebes, March 23. Gagamitin po ang naturang laboratorio sa mga interventional cardiac procedure o panggagamot ng mga sakit sa puso at maging sa non-cardiac procedures gaya ng interventional radiology para naman po sa mga may cancer. Dumalo sa pagpapasinaya sa bagong pasilidad ng JBL Hospital, sina Department of Health OIC Dr. Maria Rosario Vergere, Yusek Eric Tayag, ASEC Nanita Gorgolon, dating Pangulo, at Pampanga 2nd District Representative Gloria Macapagal Arroyo at si Vice Governor Lilia Pineda. Sa kanyang talumpati, sinabi ni Vergere na mabilis na naitayo ang catheterization lab sa JBL sa ilalim ng Health Facilities Enhancement Program ng Kagawaran. Asahan umano na patuloy na makikipagtulungan ng DOH sa mga lokal na pamahalaan upang higit na mapabuti ang healthcare facilities sa rehiyon. Target umano ng Kagawaran ng kalusugan na balang araw ay hindi na kailangan pang lumabas ng Central Luzon ang ating mga karehiyon para makapagpagamot. Hinimok ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. si suspended Negros Oriental Representative Arnolfo Teves Jr. na umuwi na ng bansa para harapin ang mga alegasyon na ipinupuko sa kanya kaugnay ng pagpatay kay Governor Roel Degamo. Ayon po sa Pangulo, kung totoong may banta sa buhay ni Teves ay pupwede siyang lumapag sa Basa Air Base sa Florida Blanca, Pampanga para matiyak ang kanyang kaligtasan. May detalye si Paulo G. Santos. Matapos patawan ng 60-day suspension ng Ethics Committee ng Kongreso si Negros Oriental Representative Arnolfo Teves Jr. dahil sa disorderly behavior, mismong si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ang nagpapauwi sa mambabatas para harapin ang mga aligasyon hinggil sa pagpatay kay Governor Roel Degamo. Ayon pa sa Pangulo, pwedeng gamitin ni Teves ang Basa Air Base sa Florida Blanca, Pampanga kung natatakot ito para sa kanyang kaligtasan oras na lumapag ito sa bansa. If to reassure him, sabi, we'll provide all kinds of security kung anong gusto mo. May mayaman ka naman, may private jet ka naman eh. Maglanding ka kung saan mo gusto, papaligir sa isang army, sa Air Force Base. O maglanding sa Basa. Papaligiran natin ng sundalo, wala makalapit na 1 kilometro. Pa rin, sinasabi niya, may banta daw sa buhay niya. Kami naman, sa intelligence, the best intelligence we have is that we don't know of any threat. Saan manggagaling yung threat? Giit pa ng Pangulo, walang katotohanan ng mga paratang ni Teves na ang malalim na motibo sa pagdawit sa kanya sa pagpaslang kay Degamo ay ang pagiging operator niya ng isabong. Punot dulo nito ay isabong. Sabi ko niya. Hindi, ang punot dulo nito ay pagkapaslang kay Governor Degamo. Nagka-problema na kami sa isabong noon. But that's not what this is about. Because nung nagkakaroon ng isabong doon, hindi naman natin ginawa itong reorganization. Hindi natin linipat yung mga pulis, hindi natin pinasok ang military dahil sa isabong. Samantala, sa video na naipost ni Teves sa kanyang official Facebook page, ay kinundenan nito ang pagsuspindi ng Kongreso sa kanya. Nakiusap ako na magsalita ako via Zoom para they could hear my side. Hindi nila ako pinayagan. Kailangan daw talaga face-to-face. Hindi ko maintindihan bakit pinipilit nila ako pumunta face-to-face na nakiusap nga ako na hindi magpapakita muna doon ng physical dahil sa seryosong pagbabanta at grabing pagbabanta sa aking buhay. Sa totoo lang, alam nyo, gusto ko na talagang umuwi. Kung hindi lang dahil sa banta na aking buhay, umuwi na ako. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News, atin to.
Nakatakdang ganapin ngayong Sabado, March 25, ganap na alas 8:30 hanggang alas 9:30 ng gabi ang biggest hour. Ayon po sa Worldwide Fund for Nature, layo nitong makalikom ng 7 years worth of pledges o katumbas ng 60,000 hours sa pamamagitan ng pagpatay ng mga ilaw sa loob po ng isang oras upang mabigyang pagkakataon ng ating planeta na maghilom. Para umano ito sa kapakanan ng mga tao sa gitna ng tumitinding pagbabago ng klima. Bukod sa pagpapatay ng ilaw sa loob ng isang oras, hinihikayat din ng WWF na mag-switch off ang publiko mula naman sa pagbabad sa mga gadget araw-araw at sa halip ay gamitin ang oras para makipag-ugnayan sa kapwa. 2007 na magsimula ang Earth Hour sa Sydney, Australia na ngayon pinakamalaking pagkilos para sa kalikasan. Kasabay ng selebrasyon ng National Women's Month ngayong buwan, isang Women Entrepreneur Trade Fair ang handog po ng pamalang panglungsod ng Siyudad San Fernando ngayong Biyernes hanggang Linggo, March 26. Ilang Fernandina ang nagbebenta ng kani-kanilang produkto tulad po ng chili paste, chicharon, homemade tocino, smoked longganisa, sweet and spicy bagoong, leche flan at iba pa. Mabibisita po ang naturang trade fair sa Walter Mart San Fernando. Inimbitahan po kayo na pumunta dito at tangkilikin po natin yung produkto ng San Fernando. Start po tayo ngayon, March 24 hanggang po March 26 until Sunday po. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 News.
Nagbabalik ang CLTV 36 News. At sa iba pa mga nangungunang balita, sumendro sa pasasalamat at paglalahad ng mga plano ang naging pagdiriwang ng 20th anniversary ng Metro Clark Waste Management Facility Corporation ngayong Biyernes sa Clark, Pampanga. Kabilang umano sa mga nais itulak ng nasabing kumpanya ang pagtatayo ng isang waste-to-energy facility upang mabawasan ang dami ng basura at magkaroon ng panibagong supply ng kuryente sa rehiyon. May report si JM De Jesus. 20 taon na nakalilipas mula nang maitatag ang Metro Clark Waste Management Corporation o MCWM. Ito ang pinakamalaking operator ng Advanced Engineered Sanitary Landfill na gumagamit ng state-of-the-art German technology sa bansa na matatagpuan sa Kapas, Tarlac. Nitong Biyernes, March 24, nagtipon sa Grand Ballroom ng Hilton Clark Sun Valley Resort ang mga opisyal ng MCWM kasama ang kanilang mga kliyente, mga negosyante, kinatawan ng iba't ibang lokal na pamahalaan at iba pang stakeholders para ipagdiwang ang 2 dekadang tagumpay ng nasabing kumpanya. Para ano mo na ito? Upang maipakita ang pasasalamat ng MCWM sa kanilang mga nakatrabaho sa nakalipas sa 20 taon. But over the years, you saw we are growing constantly after a little bit struggle in the beginning and see where we are now. We are the main facility here in the Philippines. We are one of the best facilities actually in Asia, out of my experience working in a lot of countries in Asia. And of course, we are happy. Our staff, we have fantastic people here working on it. And I think even our clients are very happy with the service we deliver. Sineserbisyohan ng MCWM ang higit 150 local government units sa Central at Northern Luzon at higit 1,000 industry clients mula sa Clark at Subic. Sa kabila ng malawak na operasyon ay tinitiyak umuno ng MCWM na magpapatuloy ang maayos na waste management process na kanilang ipinairal upang hindi makasira bagkus makatulong pa sa kalikasan. Waste management is absolutely necessary and we have to improve it in the Philippines for sure. As you know, Philippines now is always blamed as a third biggest polluter of plastic waste in the ocean, and we need still more. It's very difficult in 8,000 islands, of course, but we have to improve more. We have to get the plastic out. We have to get away from being the most polluter, because even using recycling, every mines you use, it's still a long, long way. In Germany, we needed 40 years to get a status now. But we have a recycling quota of 40-60%. It's not 100%, and recycling is not a 100% solution. So you have to do what we are proposing for the future. You have to go in the next generation waste management. And I hope we can prove to the Philippine people again that we can do it. At upang higit umunong mapagserbisyohan ng mga komunidad sa North and Central Luzon, ibinida rin ng MCWM ang kanilang planong pagtatayo ng isang waste-to-energy facility sa 100 hektaryang pasilidad sa Kalangitan, Kapas, Tarlac. Inaasahan umunong maghahati ng naturang proyekto ng $220 million hanggang $250 million na investment sa bansa. Popondohan ng waste-to-energy project ng MCWM at ng kanilang partner na Plumbec Emirates. Sustainable way to handle the waste, and it is good for the country, because if you look from outside to the country as an investor, you're looking what they are doing with the environmental, what they are doing with the population. And if you have a clean waste management system, you can show everybody it is on an international level. You can show everybody it is the goal is to clean the country, to make it usable for all population in the country. Oras na maitayo, mababawasan daw ng 70% ang basurang itinatapon sa Kalangitan landfill at pwede ito maging source ng kuryente sa rehiyon. The process brings out electricity, brings out heat, which we can change in cooling, provided to companies here in the region, brings jobs, and at the end there's a small amount of slag which we can use in road construction or everything, and a very small amount of ash, it has to be stored. So this means we are using waste as a raw material, which is making it very sensible to do it. Nangako naman ng MCWM na hindi sila hihinto sa paghahanap ng mga alternatibo at kapaki-pakinabang na paraan upang mapanatiling malinis at maayos ang bawat lugar sa North at Central Luzon. Ako si JM De Jesus, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to!
Ipapalabas sa University of the Philippines Film Center sa Diliman, Quezon City ang Kapampangan film na Arya bilang bahagi po ng pagdiriwang ng Women's Month. Tampok na sa nasabing pelikula ang pagmamahalan ng Zarzuela singer na si Pinig na kalaunay humawak ng armas laban sa mga Hapon at ng labor leader na si David. Gayon din ang pakikibaka ng mga Huk guerrilla sa pangunguna ni Commander Liwayway. Dinirek ito ni Carlo Catu at isinulat ni Ginoong Robbie Tantingco ng Holy Angel University Center for Kapampangan Studies. Mapapanood po ang Arya sa UP Film Center ngayong March 25, Sabado alas 4 ng hapon, March 28, 2 p.m. at 5 p.m. at sa March 29 ng alas 4 ng hapon. Handa nang magbigay ng confidence sa pamamagitan ng enhancement ang bagong bukas na Dr. M.G. Manalang Aesthetic Clinic sa syudad po ng San Fernando. Kung ano-ano ang kanilang mga serbisyo at produkto, alamin natin sa ulat ni J.M. De Jesus. Hindi inakala ni Dr. Melvin Manalang ng siyudad ng San Fernando, Pampanga na tatahakin niya ang larangan ng medisina dahil siya'y nanggaling sa isang simpleng pamilya. Naging scholar si Doc Melvin noong kolehiyo at nakapagtapos ng medisina sa De La Salle University noong 2019. Matapos ay nag-specialize siya sa aesthetic medicine and surgery sa Pan Pacific Aesthetic Institute. Kwento ni Doc Melvin, ang kanyang hindi magandang karanasan noong kabataan ang naging sandata niya upang abutin ang kanyang pangarap. And then why did I choose this specialization? Why do I like to beautify people and boost their confidence? The reason is bullying nung high school and during elementary. Subject talaga ako sa bullying ng mga before. Kung makita nila ako, they will recognize me of course. Because of the appearance, ganyan, 'di ba? Meron mga ganun kasi. So, na-realize ko na I don't want other people to go through the same problem, to go through the same difficulty. So, I'm here to help them out. Matapos mag-practice ng medisina sa Metro Manila ay nagdesisyon si Doc Melvin Manalang na umuwi na ng Pampanga para magtayo ng sariling clinic sa siyudad ng San Fernando. March 23, 2023, nang formal na buksan ang Dr. M.G. Manalang Aesthetic Clinic na matatagpuan sa ZMP Building, Villa Corazon, Barangay San Agustin. Gamit ang world-class na mga kagamitan at produkto ay handa na umuno siyang bigyan ng newfound confidence sa mga kabalen, lalo na't kilala tayo bilang mga lago at mga santing. Well, here we have what we call M-shots. Well, basically it's IV nutrition therapy, different combination of medication na may iba't ibang benefit from whitening, anti-aging, antioxidants, immune boosting, etc. And then we also have machines. So we have lasers, we have hair removal, we have EMS, yung mga muscle stimulation that could help you tone your muscles. So meron din tayo mga machine to help in tightening your skin, and then which can help also reduce fats and yung mga stubborn fats. We can do that here. Aside from the fact na I'm a cosmetic surgeon, we can do surgeries. I can do the consultation here. And then kung malaking surgery, we can do it in the other facilities that I am affiliated with. So yun, I can do rhinoplasty, I can do blepharoplasty, tummy tuck, liposuction, etc. Nagpaalala rin si Doc Melvin sa kahalagahan ng paglapit sa mga eksperto pagdating sa proseso ng enhancement. Yung mga ganung procedure should be done by licensed medical doctors. Hindi licensed nurse, no offense to other professions ha, hindi licensed or certified esthetician, hindi part ng trabaho nila yon. And for the safety of our clients, our patients, kailangan they should bear in mind na they won't entrust their health and their well-being sa not properly trained individual. And then, of course, we have our license to protect. That's why we doble ingat tayo, and it took a lot of years for us to train. Samantala, para sa mga nais ma-achieve ang kanilang perfect look,
Maaaring bisitahin ng Dr. MG Manalo Aesthetic Clinic Martes hanggang Sabado 12 noon to 9 p.m. Pwede ring bisitahin ang kanilang Facebook page at kontakin ang numerong 0927-022-9449 para mag-set ng appointment. Ako si JM De Jesus, taga rito, kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV 36 News. Nagbabalik ang CLTV 36 News. Ang paglubog ng lupa sa ilang bahagi ng Pampanga at Bulacan ay isang senaryo na ayon po sa mga eksperto ay maaring likas o kaya naman ay resulta ng aktibidad ng mga tao. Pakinggan natin ang kanilang paliwanag sa ika-4 na bahagi ng special report ni Jenna Lumbang Parungaw. May mga pangyayari sa ating kapaligiran na maaring natural o likas, hindi natin kontrolado. Mayroon din namang bunga ng mga aksyon at mga ginagawa natin sa kalikasan, katulad na lamang ng pagbaba ng lupa. 22 barangay na sa Masantol, Pampanga ang nalubog sa gatuhod na baha. Normal ang baha lalo na kung tagulan o kaya ay high tide. Ngunit ang mga pagkakataon na tila bumabagal ang paghupa ng tubig hanggang sa hindi na nawala, ito ay question kung mayroon na nga bang hindi normal na nangyayari sa lupa. Lingid sa ating kaalaman, unti-unti na palang bumababa ang lupang ating kinatatayuan o ang tinatawag na land subsidence. Ayon sa geologist at ngayon ay Executive Director ng National Water Resources Board na si Dr. Sevilio David, maraming dahilan ng land subsidence, maaaring natural dahil sa uri ng lupa at lokasyon nito. Una, ang isa sa mga nagiging dahilan, no, yung
Isa yun sa mga lugar na sinasabi nating pagka yung lupa ay medyo hindi pa matigas, hindi compacted, no, masasabi natin, no, kagaya ng pagka medyo malawak, no, yung kailugan or yung tinatawag nating floodplain, kagaya ng diyan sa may bandang areas ng Pampanga, no, hindi pa nagiging solid yung so kung minsan yung mga tubig diyan ay parang nagko-compact pa, no. So isa 'yon, no, nagkakaroon lang life subsidence, no, isang nagiging dahilan. So that is more of masasabi natin at least natural, no, natural subsidence 'yon, no. Malaki rin umano ang epekto ng climate change kung saan tumataas ang level ng tubig sa dagat. Gayon din ang pabago-bagong lagay ng panahon. Ngayon, meron namang sinasabi nating mga posibleng posible din yung relative, no, na subsidence na sinasabi natin, yung pagtaas, no, pagtaas ng sea level, no, sa sea level rise lalo na sa mga coastal areas ay posibleng mangyari. Nakala natin pumapasok na yung tubig dagat, akala natin nagkakaroon ng subsidence, pero ang pinakadahilan pala ay isang yung pagtaas din ng dagat, no. Isa po 'yan, no, yung pagtaas, no, at sa pagtaas ng tubig ay sea level rise ay posibleng mag-epekto 'yan, no. Naging epekto 'yan ng climate change. Ngunit hindi umano maitatatwa na natural man o hindi ang nangyayaring paglubog. Nandyan pa rin ang mga aksyon nating mga tao na nakapagpapalala sa sitwasyon. Meron naman po tayo yung tinatawag na posibleng anthropogenic o yung epekto, no, nung tao, no, na mga aktibidades, no, ginagawa natin, no. So isa po diyan, no, isa po diyan ay yung sinasabi nating mataas na pagkuha ng groundwater, no. Ngayon, kapag yung yan naman ay kinukuha natin, no, sa mga pamamagitan ng mga deep wells, no, kapag yung pagkuha o extraction, no, ng tubig mula dito sa mga aquifers natin or groundwater ay lampas, no, ay lumalampas doon sa recharge, no, yung nanggagaling sa tubig ulan or yung mga ilog na nagre-recharge sa mga aquifer, ay bumababa po ang water table, no. At isa po, posibleng nagiging epekto pagka masyadong mataas po ang pagkuha o lumalampas dun sa recharge yung aquifer, ang isa po talagang nagiging dahilan yung sobrang pagkuha ng tubig ay isang nagiging dahilan din ng pagbaba ng lupa po. Ayon sa pag-aaral ni Dr. Kelvin Rodolfo et al. Noong 2003 na may titulong Worsening Floods Around Northern Manila Bay, Philippines, ay nasa 1.7 to 8.3 sentimetro ang pagbaba ng lupa kada taon sa lugar na malapit sa Manila Bay gaya ng ika-4 na distrito ng Pampanga at unang distrito ng Bulacan. Isang malaking problema yung mga kapatagan malapit sa dalampasigan nalulunod. Ibig sabihin, agricultural land nababawasan. Lugar na pang tayo ng mga bahay, umuunti. Yan ang isang pinakamalaking problema. Ngunit ang banta ng paglubog ay hindi lamang sa mga coastal area. Ayon kay Dr. David, maging ang siyudad San Fernando ay nakalantad din sa panganib na ito. Depende rin sa klase ng bato, no, na nasa ilalim po, no, at ito pong sa tingin natin kahit itong sa city ng San Fernando, ang geology niyan hindi naman yung klase ng bato diyan hindi naman po ganyan ka-compact at katagas na posible pa rin po talagang maging karoon ng issue ang subsidence, lalo po pagka sumusobra na talaga dun sa nararapat ang pagkuha po natin ng tubig. Mapapansin na ang ilang mga gusali sa siyudad San Fernando ay napag-iiwanan na ng mga kalsada, partikular sa may barangay Santa Lucia at San Nicolas. Ilang beses na rin itinaas ng Department of Public Works and Highways o DPWH ang mga kalsada rito, ngunit lagi pa rin napapasok ng tubig baha. Actually, ayon sa pag-aaral ng mga geologists natin, yung tinatawag nilang subsidence or nagsasubside yung yung lupa. At the same time, due to climate change, tumataas yung water level natin. So, yun, bababa yung lupa, tapos tataas yung tubig.
talaga, doon makikita mo na talaga na lulubugin yung mga karsada natin. Sir, sa City of San Fernando, saang areas kayo madalas o nakikita nyo na lagi kayong nag-upgrade ng mga daan? Actually, yung sa City of San Fernando, dito lang sa boundary natin ng papuntang Port District. So yan, yung sa Nicolas. Ang pagbaba ng lupa ay isa lamang sa mga resulta ng sobrang pagsipsip ng tubig. Isa pang problema ang nagbabadya kung hindi maaagapan ay ang pagkaubos ng malinis na tubig. Sa Sitio Pirsa sa Barangay Pandara, Ciudad San Fernando, dito na isinilang at dito na rin tumanda si Dominador Zapanta na kilala bilang Lolo Doming. Tandang-tanda raw niya ang mga panahon na kusang lumalabas ang tubig sa mga tubo na siyang ginagamit upang gawing patubig sa kanilang mga palayan. Kasi yung dati, ganun ang ginagawa ng mga farmer. Wala kaming sasapa sa tubig. Nagkukuhan sila ng malalaking tubo. Ay, babawon nila yun na mga tapos lumalabas yung kwan. Nagsasaka na kami. Ngayon, ang ginagawa namin, meron maliit na tubo, doon kami nag-iikip. Hindi na kayo nagbobomba nun dahil? Hindi na. Kusang lumalabas. Kusang lumalabas. Ang malawak na palayan na ito sa Sitio Pirsa, Barangay Pandara sa Ciudad San Fernando, ang tinutukoy ni Lolo Doming na palayan na kanilang pinatutubigan. Sa pamamagitan lamang ng pagbabaon ng isa o dalawang tubo, kusa nang bumubulwak ang tubig. Ngunit, iba na ang sitwasyon ngayon. Kinakailangan na ng irigasyon para mapatubigan lamang ang palayang ito. Ilang metro mula sa bahay ni Lolo Doming naninirahan ang pamilya ni Kenneth Magaling. Sa tabi ng kanilang bahay, ang kanilang poso na lumitaw na ang tubo dahil sa pagbaba ng lupa. Yung poso po ninyo na yan, umaandar pa ba? Madalang na lang po kasi pag nilagyan mo ng tubig, kulay yellow na yung lumalabas. Pero dati po? Hindi naman po. Dati maganda pa. Maganda. Kasi diyan kami kumukuha ng panlaban namin. Pero inumin hindi na. Ngayon talagang Hindi na. Kulay yellow, hindi na pwedeng panlaba. O saan na lang po kumukuha ng tubig? Water district na lang po. Sa ibang lugar po, pag sinasabi, pag gumawa sila ng deep well at may panahon na or may oras na hindi na sila nakakakuha ng tubig at kailangan mas malalim na. So isa pong senyales yan na bumababa po yung water table. Yun po yung kasi alam ko may mga experience diyan na nabalita sa amin na tumaas yung poso, parang gano'n, Ang hindi pa ho nila alam ang posible pong epekto niyo na hindi tumaas ang poso, bumaba po yung lupa. Hindi kalayuan sa Sitio Pirsa ay makikita ang abandonadong lote kung saan dati umanong mayroong water pump station. Nagsalita na umano ang mga bottling company na nagtayo ng planta dito at ang pinakahuli na linisan din ang lugar ay isang poultry processing plant. Pagbaba ng lupa, pagkaunti ng tubig at pagbaba ng kalidad nito. Kasama yan sa mga epekto ng over-extraction o sobra-sobrang pagsipsip ng tubig sa ilalim ng lupa. Ang bantang ito ang kailangang maagapan at malapatan ng agarang lunas bago pa mahuli ang lahat. Huli sa kuha ng CCTV camera ang pagnanakaw sa isang repair shop sa Barangay Panipuan, lungsod ng San Fernando, Pampanga. Ang kanilang pag-atake ay hindi lamang minsan nangyari kundi 2 beses. At ang natangay ng mga kawatan, isang cellphone at refrigerator. Darito po ang report. Sa loob ng 1 linggo, 2 beses na tinarget ng mga masasamang loob ang appliances repair shop na ito sa Barangay Panipuan, Siyudad ng San Fernando, Pampanga. At ang eksena, huli sa CCTV camera. Ayon sa may-ari ng repair shop na si Dodong, hindi niya tunay na pangalan, pinakahuling natangay ay ang smartphone ng kanyang technician. Sa katanghaliang tapat, walang kaba sa dibdib ang lalaking nagkunwaring customer, ngunit tiniktikan lamang pala ang tao sa loob ng shop. Sumalakay naman po itong kawatan,
Ayun po, ayun oh, nanggaling po dito. Ayun po. Oh. Hindi man po nagtao po, no? Ayun oh. Magalaw yung mata at pahingili. Siyempre, pwesto yan, kunwari magtatanong, pero wala kayo dyan. Wala po. Wala kayo. Ayun, Ayun po. pumasok mga kaibigan. At kunwari may binubutil-til dun sa... Ayun po, nabulsanan niya. No? Naibulsa na. Cellphone, Cellphone na ngayon ang tinangay. Opo. Sa kuha ng CCTV camera ng barangay na nakaposisyon sa tulay, nakita ang getaway vehicle na pulang tricycle ng mga sospek. Happy nila rin. Ay tama ka sa kay tricycle na. Yung mag-drive. Adwana po. Dito maitay. Kaya pinikinang wayan. Pero bago pa ito nangyari, ang refrigerator ni Mang Dodong ang unang ninakaw at huli rin sa CCTV camera ang eksena. Dito po sa boundary po ng Baliti tsaka Panipuan. Ayan po, Ayan o, binubuhat. Binuhat yung binubuhat yung rep at meron ho silang kolong-kolong na gamit. Ayan. Ang lakas ng loob. Ayun mga kaibigan. Saka na kumawala. Ayan o. Maaninag. Mga ganun po yung estilo nila. Ipa-flat po nila yung isang gulong nila sa side wheel para kunwari ay sira or butas yung gulong nila. Tapos, pag nakakuha sila ng tiyempo, doon nila kukunin talagang gusto nila kunin sa loob ng bahay. Samantala, naidulog na sa tanggapan ng City of San Fernando Police ang serye ng pagnanakaw sa pwesto ni Mang Dodong. May persons of interest na umano ang kapulisan matapos maispatan din ang mga kawatan ng mas malinaw na kamera sa kanilang mga dinaanan. Ako si Paulo G. Santos, taga rito kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Isa po ay at inihain ito po na ay sinamahan ng mainit na kanit, kamatis, itlog at iba pang mga ulam pang almusal. Bukod po sa sikat na garlic longganisa, ay itinampok din ang sweet at spicy na flavor na talagang na-enjoy ng bawat kalumpitenyo. Marami ring pakulo ang ilang mga partisipante at nagdala ng kani-kanilang version ng longganisa dish tulad na namang ng shawarma na gawa sa longganisa o longgawarma at sweet and sour longganisa. Layo na talunin ng 500 meters budol fight ang record ng Ginobatan Albay na nagtala ng longest longganisa budol fight noong 2019 kung saan nagkaroon sila ng 400 meters na longganisa budol fight. Ayon naman po kay Mayor Glorime Faustino, taon-taon nang isasagawa ang Longganisa Festival. Isa po ay ito po ay Kalumpit Pride. Ito po ang kauna-unahang number 1 produkto dito sa aming bayan ng Kalumpit at pinagmamalaki po namin ang aming longganisa ng Kalumpit at hindi lang po ito festival ng longganisa kundi ito po ay pagkakaisa ng mga Kalumpitenyo. Napakasarap po na makita sa aming mga Kalumpitenyo na buhayin namin ang bayanihan at pagkakaisa dito sa aming bayan. Yun po. Maraming salamat. Isa po ay... At yan ang mga balitang nakalap ng ating news team. Kasama po ang buong pwersa ng CLTV 36 News and Current Affairs. Ako po si Jennifer Salenga, taga rito. Kasama nyo para sa CLTV 36 News. Atin to. Maraming salamat po at happy weekend.